Hindi ito vacation spot. Kalsada lang ito sa tapat ng magiging tahanan mo. Isipin mo, tapat lang ng Blue Sky Theme Park araw-araw. Tara, silipin natin ang pinaka-exciting na address sa Bayambang, ang Centro Verde. Alam nyo ba kung saan galing ang pangalang Bayambang? Ayon sa alamat, hango ito sa halaman na balangbang o Bauhinia acuminata na dati ay sobrang dami sa mga luntiang burol ng bayang ito. Ang mga dahon nito na kilala ring bilang kulibangbang ay ginagamit pa noon na pampaasim sa bulalong Iloko o sinigang. Ginagawa rin itong pickles na buro ng mga ninuno natin. Pero habang lumilipas ang panahon, unti-unti itong nawala. Pero ang pangalang Bayambang na parang katunog ng balangbang ang nananatiling tawag sa bayan. Sabi naman ng iba, nagkamali lang daw ang mga Kastila sa pag-pronounce ng kulibangbang, kaya naging Bayambang. May mga nagsasabi rin na ang tunay na bayambang ay hindi pala puno kundi isang uri ng halaman kung tawagin ay celosia. Alam nyo rin ba na ang bayambang ay may napakalalim na papel sa ating kasaysayan? Ayon sa mga tala ni Binaldo Gutierrez, itinatag ang bayang ito noong unang bahagi ng ika-16 na siglo ng isang Aita na nagngangalang Agalat. Pero heto ang mas matindi. Noong November 1899, si Emilio Aguinaldo mismo ang nagdeklara sa Bayambang bilang kabisera ng Pangasinan at naging upuan ng Panandaliang Republika ng Pilipinas. Imagine, naging sentro tayo ng gobyerno noon. Maging ang ating pambansang bayani na si Jose Rizal ay may connection din dito dahil ang Kamiling Tarlac ay bahagi din dati ng Bayambang. Dito rin nagtayo ng kampo si General Antonio Luna at naging sentro rin ito ng UNESCO National Community Training Center. Mula sa panahon ng mga Kastila hanggang sa mga Hapon, ang Bayambang ay laging nasa sentro ng mga mahalagang kaganapan sa ating bansa. At hindi magpapahuli ang Bayambang pagdating sa world record. Noong April 5, 2014, kasabay ng kanilang ika-400 anibersaryo, opisyal na nakuha ng Bayambang ang Guinness World Record para sa longest barbecue grill sa buong mundo. Tinalo nito ang Turkey sa haba na 8.106 km. Isipin ninyo, mahigit 8 kilometro ng naglalakihang grills kung saan sabay-sabay na inihaw ang 24,000 kilos ng tilapia. Ganyan katindi at kaisa ang mga taga-Bayambang pagdating sa selebrasyon. Alam nyo ba na hindi lang basta-basta ang pagbuo sa napakatangkad na estatwang ito? Nagsimula ang groundbreaking ng St. Vincent Ferrer Prayer Park noong June 20, 2018. Inabot ito ng 10 buwan bago natapos sa tulong ng mahigit 600 manggagawa. Isipin ninyo, mahigit 600 tao ang nagbuhos ng pagod dito. At ang nakaka-inspire pa dito ay privately funded ng Kasama Kita sa Barangay Foundation. Hindi lang ito basta-basta estatwa, dahil ang St. Vincent Ferrer statue ay isang engineering masterpiece. Alam nyo ba na binuo ito gamit ang 60 tons ng engineered bamboo at 600 tons na bakal para masiguradong matatag ito kahit may bagyo. Ang pundasyon nito ay may lalim na 25 feet at gumamit ng napakatitigas na 6,000 PSI cement. Ginamitan din ito ng modernong 3D polygon technology para sa disenyo. Kung titignan ninyo ng malapitan, binubuo ito ng mahigit 22,000 bamboo panels at 5,000 polygons. Ang pinakamahirap daw gawin, yung kulot na buhok ng santo.
na binubuo ng 700 polygons. Sa huli, kinumpirma ng Guinness World Records ang opisyal na taas nito, 50.23 meters. Higit pa sa sapat para maging tallest bamboo sculpture sa buong mundo. Hinigitan nito ang Christ the Redeemer ng bansang Brazil na may taas lamang na 38 meters. Pagdating naman sa edukasyon, ang Bayambang ay hindi magpapahuli dahil dito matatagpuan ang Pangasinan State University Bayambang Campus. Nagsimula ito noong 1922 bilang Bayambang Normal School at isa sa mga kauna-unahang normal school sa Pilipinas na nagsanay sa mga magigitang nating mga guro. Dumaan ito sa maraming pagbabago. Naging Philippine UNESCO Community Training Center noong 1953 at naging Central Luzon Teachers College noong 1969 bago naging PSU. Kilala rin ang campus na ito sa kanilang Laboratory High School na may science curriculum kung saan hinuhubog ang mga susunod na leader at eksperto sa ating bansa. Mayaman sa kasaysayan at sumukna ang kalidad ng pagtuturo dito sa PSU Bayambang. Bes, aminin natin, kapag usapang theme park, ang unang pumapasok sa isip natin ay Enchanted Kingdom sa Santa Rosa, Laguna, Star City sa Pasay, o di kaya'y Sky Ranch sa Tagaytay, di ba? Sobrang saya, pero ang layo, ang gastos sa toll at nakakapagod sa biyahe. Heto ang game changer. Alam nyo ba na ang kauna-unahang amusement park sa Pangasinan ay magbubukas na dito mismo sa Bayambang? Ito ang Blue Sky Theme Park and Event Center. Bahagi ito ng dambuhalang 2.5 billion BYB Metro, isang 67-hectare mixed-use township. Ibig sabihin, magkakaroon dito ng hotels, commercial zones at residential areas. Mayroon itong 50-meter high Ferris wheel, roller coaster, at soon, magkakaroon pa ng Snow World at ice skating rink. Dito, ang Blue Sky ay hindi lang pangalan ng park. Ito ang tanawin na sasalubong sa iyo tuwing hapon. At gaya ng mga sikat na park sa Manila, ang Blue Sky ay simbolo ng banding ng pamilya. Pero ang lamang natin, dito presko ang hangin. Dito, kasama mo ang komunidad na kinalakihan mo. Sa real estate, may tinatawag na value appreciation. Bakit tumataas ang halaga ng lupa sa Santa Rosa o Tagaytay? Dahil sa ganitong development. Kaya kung nakatira ka sa Centro Verde, ang bakuran mo ay hindi lang puro damo. Ang bakuran mo ay saya, negosyo at asenso. Ang lesson natin ngayong araw, ang asenso. Hindi lang yan matatagpuan sa Metro Manila. Kung minsan, kailangan lang nating buksan ang mga mata natin sa sarili nating bayan. Ang Blue Sky ay patunay na ang Bayambang ay world class na rin. Bes, tignan niyo tong pwestong to. Minsan lang tayo makakita ng ganitong perfect match. Sa kanan ko ang St. Vincent Ferrer Park na dinarayo ng mga deboto at turista. Katabi lang mismo nito ang Blue Sky Theme Park kung saan nandoon ang saya ng mga pamilya. At ito ang revelasyon. Itong malawak na commercial land na kinatatayuan ko, available pa ito sa ngayon. Sa real estate, may tinatawag kaming foot traffic. Ibig sabihin, ang dami ng taong dumadaan dito araw-araw ay hindi lang basta numero. Sila ay mga potential na customers. Kung magpapatayo kayo rito ng hotel, restaurant, convenience store o kahit isang classy na coffee shop, hindi mo na kailangang maghanap ng tao dahil ang tao ang lalapit sa negosyo mo. Ito ang laging nakakalimutan ng iba. Ang pinakamahal na lupa ay yung pinalampas mo. Isipin ninyo, katapat nito ang entrance ng dalawang pinakasikat na destinasyon sa Bayambang. Ang harap nito ay ang exclusive community ng Centro Verde. This is not just a commercial land. This is a strategic asset. Kung ikaw ay isang investor na may vision, alam mong sa pwestong ito, hindi ka lang bibili ng lupa. Bumibili ka ng pwesto sa sentro ng asenso ng Bayambang. Ang tunay na future-proof na investment, hindi lang malapit sa school. Dapat malapit din sa healthcare. Isipin ninyo, 2 to 3 minutes lang mula sa Centro Verde ang layo ng JKQ kung nasaan ang tahanan mo. Sa panahon ng emergency o kahit simpleng check-up lang, hindi ninyo kailangang magpagunahan sa traffic sa bayan.
Dito sa Centro Verde, pinagsama-sama natin ang yaman ng kasaysayan at ang ginhawa ng modernong pamumuhay. Isipin ninyo, nakatira kayo dati sa isang bayang naging kabisera ng bansa. Isang lugar na may dignidad, may kwento at may siguradong halaga. Bilang isang bayang Banggenyo, naniniwala ako na ang future ay mas matatag kung ang foundation nito ay may pinagmulang kasaysayan. Pamanahan ang inyong pamilya ng tahanang may dangal. Welcome to your legacy, here in Centro Verde, Bayambang. Bago tayo magpaalam, tignan ninyo ang statue ng St. Vincent. Gawa ito sa kawayan, sumisimbolo sa tatag nating mga Bayambanggenyo. Sa tapat nito ay ang Centro Verde, ang lugar kung saan pwedeng magsimula ang bagong kabanata ng buhay nyo. Maging parang kawayan tayo, matibay sa anumang panahon. Huwag hayaang lumipas ang pagkakataon na hindi nakapagpundasyon. Kung kailangan nyo ng gabay, nandito lamang po ako. Dahil ang pangarap, parang kawayan yan. Kapag pinangangalagaan, habang buhay kang paglilingkuran.